Hey guys! So, andito na po kami sa bahay. Actually, it's already the next day, but it's still so early. I think 6 a.m. pa lang. Nagising ako ng 4:30 a.m. And hindi na ako makatulog. Kagabi kasi guys, sobrang pagod na pagod kami. Kasi first, from night shift si Mac. Tapos ako, nakatulog ako ng mga 3 or 4 a.m. the night before na nag-travel kami. And then, yung travel namin pa uwi guys, grabe. Nakakatakot. Nung malapit na kami, nung nandito na kami sa Denison, it's usually 20 to 30 minutes drive lang. Parang mag-iisang oras ata kami nagta-travel kasi nung nandyan na kami. Kasi nga 'di ba medyo kabukiran na banda dyan. So wala nang tumatabing sa hangin. Grabe yung hangin talaga. Yung binubuhat niya yung snow papunta sa kalsada. As in na halos mag-zero visibility na kami. Meron yung mga time na halos tumitigil na kami kasi hindi namin makita kung may kasalubong pa ba kami or what, ganun. Tapos may mga tatlong sasakyan din na nasa likod namin, yung iba naka-hazard na, ganyan. Pero si Mac kasi, ayaw niya mag-hazard kasi zero visibility, tapos baka makikita lang nila yung hazard namin. Baka pagkamalan din kasi kami na nasa gilid kami. Dito kasi guys, ang nag-hazard lang is yung mga nasa gilid. Tapos yun, nakakatakot lang talaga yung mag-drive. Hindi na namin uulitin mag-drive ng gano'n. Wala na kasi kaming ibang time guys. Kasi ngayon, tonight, mag-duty na ako. So, yun. Pakita ko lang pala sa inyo guys yung mga nabili namin from Nike and from H&M. Tapos may iba pa kaming nabili doon pero hindi ko na ipapakita kasi for gifts yon. Tapos alam ko yung mga nabunot namin dyan na nanonood ng vlog. Kaya, surprise! Kung anong nasa wishlist nyo, yun yung nandun. So, yun guys. Simulan muna natin sa Nike. Kasi bumili ako ng tsinelas ko doon. Akala mo naman magagamit pa talaga, parang summer. Pero ang mura kasi niya eh. Kasi kapag online to, yung tsinelas ni Mac dati parang $20-something or almost $30. Tapos nung nasa Kohl's kami, mahal din siya. Eh ngayon, dun sa Nike doon is it's only 14. Parang $15 lang siya. $14.99, ganyan. So, bumili ako guys nito na Nike na tsinelas. Ayan. Para may magamit ako dito sa loob habang winter pa. And then, sa summer, magagamit ko siya. Tapos, ito kasi yung para siyang may foam dito. Ayan. Tapos, magaan siya. Ganito kasi yung tsinelas ni mama ko dun sa Canada eh. Magaan pala siyang gamitin kapag tumagal na siya. Feeling ko kasi parang antigas. Pero okay lang naman. Next here is yung duty shoes ko guys. Ayan. So, ito yung binili ko na duty shoes ko. Same pa rin sa shoes ko. Yung isang shoes ko na ganito, yung bigay ni mama ko. 1 year mahigit ko yun na ginamit na pinang-duty ko guys dito nung nandito na ako sa US. At yun is pink lang kasi yung dito niya. Light pink. Tapos pink yung check niya. Ito, white and black lang siya. Supposed to be, this is, how much ba to dapat? This is supposed to be $45. Minus 40% off pa. Yun yung nakalagay. Tapos nung in-scan na nila, $7 lang guys. Tapos minus 40% pa. Kaya $4 lang to, sabihin ganun nung sa cashier, Merry Christmas, you got it still. You got a steal, sabi niya ganun. Tapos ang nakikita ko kasi yung total ko, na-scan na pala niya yung tsinelas ko. Akala ko yung price ng tsinelas tsaka ito na $25. Ito na yung price ng sapatos. Yung pala na-scan na niya both. So parang $4 lang to. Di ba? 250 pesos. Tawang-tawa ako. What? $4? Buti na lang ito yung kinuha ko kasi ano na nga kasi ako guys, sanay na nga kasi ako na maglakad na ito yung gamit ko. Tapos maganda kasi yung sole nito, parang comfortable talaga ako kasi may arch siya dito sa yung sa ganito ng paa ko ba. Ayan. Duty shoes kasi sira na yung akin guys, nabutas na yung mga gilid niya. Yung iba hindi ko na ipapakita. And then, pumunta kami H&M. Ang binili lang namin dun is yung gagamitin lang namin sa Pasko. Dapat kasi parang parang pajama or parang color-coded lang kami. Which is parang white ata yung napili namin. Oo, tama. But yung crew neck lang siya. Crew neck na sweater. This is only $14.99 and warm yung loob niya kasi yung fleece, ganyan yung loob niya.
And then, what I got is this one. Bibili sana ako ng parang pang Pasko na sweater. Pero sabi ko, ano ba yan? Lugi. Hindi ko siya magagamit after na ng Pasko or before Pasko. So, bumili ako nito. This is a very fuzzy na, ano bang tawag dito? Parang sweater din kasi siya eh. Fuzzy. So, pwede siyang ganyan. Pwede din siyang i-open. Ayan. So, ito lang yung magiging top namin. Parang maganda naman sa picture. Ayan. So, proceed naman yun lang yung nabili namin dun, guys. Except dun sa mga ibibigay namin as gifts na hindi ko na ipapakita. So, next naman, guys, ay punta po tayo dito sa mga nabili namin sa Asian store. Pag pumupunta kami ng Omaha, pumupunta na kami dun sa Asian store na yun kasi mas malaki siya compared sa Asian store dito sa Sioux City or dito sa Denison. So, mas madami kaming binibili dun. Tsaka parang, yung iba mas mura sila, pero yung iba mas mahal sila. Okay, so start natin dito sa Choco Pie. Kung may mga nakikita po kayong matatamis na pagkain, hindi po para sa akin yan. Ito po ay kinuha na naman po nung kasama po natin. Hindi kasama. Kinuha to ni Mac. Ewan ko kung bakit gusto niya yung Choco Pie ngayon. This is the lumpia wrapper. Ayan. Ito yung lagi kong binibili na lumpia wrapper. Yung nakabox ng ganito. Kung minsan red to eh. Feeling ko mas konti yung laman nito. Wala kasing bilang. Parang wala siyang bilang. Pero ito yung binibili ko kasi ito yung parang lumpia wrapper natin sa Pilipinas. Mas crispy siya compared sa binibili ko na isa. So, shout out kay Love. Ayan. Yan yung tinuro niya sa akin. Tapos, bumili din ako ng shredded coconut. Ayan. Gagamitin ko to sa isang lulutuin ko. I got here 3 na glutinous rice. Ayan. Para dun sa lulutuin ko kasama ng coconut na shredded. 3 sila. Hindi ko nilalabas lahat, guys. Flakes in oil, tuna na 555. Ayan, para lang sa mga panahon na nagmamadali. Wala nang ibang makain. Ayan. Actually, guys, hindi kami masyadong bumibili ng delata kasi mas mahal pa yung delata compared sa totoong ulam. You know what I mean? Totoong ulam. Parang hindi totoong ulam yung delata. Yung parang totoo na ano ba rin yung totoo? Yung parang niluluto na pagkain, ganyan. Tapos ito, nakita ko lang din, 555 tuna with calamansi. So, we will just try that one. 2 na Mang Tomas na ganito siya kalalaki. Ayan. Tinitingnan ko, wala pala tong something na pork. Akala ko dati kasi may pork to eh. Wala pala. Tiningnan ko yung ingredients niya. Kaya hindi ako bumibili dati kasi para siyang may pork. Wala naman. So, water, sugar, breadcrumbs. Wala. So, akala ko kasi mayroon siya dating pork liver. Kaya di ako bumibili niyan. So, 2 yun. And then, isang dato puti na vinegar. Wala na kasi kaming vinegar. Next here ay sambal olek na ganito. $4 lang to or parang magpa $5. Mas mura siya, I think, compared sa Walmart. Kasi sa Walmart, parang $8 or $9 na yung isang ganito. Ito siya, guys, sili. Ito na yung pinanglalagay na. Kasi mahilig ako sa maanghang. Ito yung pinanglalagay ko sa ulam, pinangsasawsawan ko, ganun. So, ganyan na siya. Compared sa sili, na yung mismong sili, mas ano kasi yun, mas mabilis siya masira unless ilagay ko siya sa vinegar. Kaso, kung lagi na siyang nandun sa may vinegar, maano na yung pagkaanghang niya. So, ito na lang. Tapos, I got here Silver Swan soy sauce. Actually, meron pa naman kaming soy sauce dyan. Pero dahil kahapon talaga the weather was not good. Ay, kakaiba talaga. Hindi ko na ulitin yung ganun. Kaya sabi ko, bumili na nga tayo ng madami para hindi na tayo lalabas ngayong winter time na ganun kalayo. So, kumuha ko ng soy sauce. Isa lang. And then, kumuha ko ng dato puti na toyo mansi. Ang binibili kasi ni Mac dati, guys, is yung Knorr na toyo mansi. Yung ganito lang kaliliit. Tapos, nung nakita ko to, try natin tong toyo mansi na to kasi mas mura na siya compared dun sa Knorr. Kasi ito parang $5. Parang something lang ganun. So, mas mura siya compared dun sa Knorr. And then, bumili ako ng 2 bote ng patis. Kasi wala na kaming patis. Ito kasi yung nilalagay ko. Instead of salt, mas masarap kasi siya kapag patis yung nilalagay. So, ito. Bumili ako ng ganito na patis. Sana masarap to. Wala kasi yung dating binibili ko eh. Tapos, hinanap ko rin yung binibili ni mama ko dun sa Canada. Wala silang ganun. So, eto na lang. Masarap tunay na nalalasa. Fish sauce. So, galing Pilipinas to. Sana masarap tong brand na to.
And then guys, last but not the least is Indomie na mi goreng. Ito yung hindi maanghang kasi kahit maanghang, kahit yung non-spicy siya, may chili sauce pa rin kasi siya eh. Kaya medyo maanghang pa rin siya. Hindi ko kinuha na yung hot and spicy kasi sobrang anghang nun. Kumuha lang ako guys ng 15 pieces. Kasi yung 15 pieces nito is kila Jovan, tsaka kay Maris naman. Kumuha kami ng isang karton kasi walang nakapack. Kaya yan. So, yun lang yung nabili namin sa Asian store, guys. Ngayon lang ako pumunta ng Asian store na parang less than $100 yung binayaran ko. Kasi, good thing na yung mga talagang kailangan lang namin yung binili namin. Tapos, tinatanong ko kay Mac, gusto mo bang bumili tayo ng fish, ng ganito. Kaso, meron pa kaming tilapia dyan sa freezer. So, ubusin muna namin yung ibang pagkain namin dyan para hindi, alam mo yon, para hindi yung ang dami naming pagkain, tapos bili kami ng bili. So, para mas na-manage namin yung budget, tsaka mas ma-manage ko din yung pantry namin, tsaka yung laman ng ref, tsaka ng freezer. So, I think that's all for this vlog, guys. I hope you enjoyed watching. Medyo parang magulo na naman ata. Ang lamig, guys. Alam mo, gusto kong mag-vlog doon nung nasa Gret na kami. Kaso, yung kamay namin, sobrang lamig. Dapat naka-gloves kami. Yung mga, nakakasalubong namin, naka-gloves na sila. Kami parang wala lang. Si Mac, hindi nga nakabini eh. Ako, nakabini ako. Okay pa naman. Sana hindi kayo magkasakit sa lamig. Yan. Thank you so much everyone for watching. And I hope you enjoyed watching this video. So, mag-proceed na po tayo ngayon, guys, sa shoutout for this video. Hey everyone, thank you so much at narating nyo na naman po ang part ng ating vlog na magsha-shoutout ako. And magsha-shoutout lang ako sa mga nag-comment sa vlog na first breakfast in the new apartment and organizing our closet. Ayan. So, shoutout po kay... Guys, ang hirap magbasa. Ria kaya to, Jennifer Elpedes. Ayan. Kay Wacky Stolen, kay Juliet Pugay, and then shout out din kay Ibrahim Hailil, and then kay Ronica Berto, kay Rosemary Sumulong, and of course kay Mavi RN, and then shout out din kay Alice. Ala, sabi niya, what cam do you use po? Hindi ko pa pala na-replyan. Guys, ang gamit ko is I think Canon M6. Kung hindi ako nagkakamali, this is M6. And sometimes itong iPhone. No, most of the time iPhone ang gamit ko. And kamag sa mga wide angle, it's either iPhone or GoPro. Ayan. Shout out din kay Jairus Galvez. Ayan. Thank you so much everyone for commenting and for supporting our vlogs. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on the next one. Bye! It's the end of the year. Everywhere on TV, couples and Christmas trees, gift wrapping and cheer.